Fly in the Austrian Alps. Best place to go paragliding here in Austria. Ayan, nandito pa ako ngayon sa best place to go paragliding in Austria. Only here in Vorarlberg, Bregenzerwald, here in Seilbahn Sau. Ayan, dito makikita nyo, papakita ko sa inyo kung paano naghahanda katulad nila before sila mag-flight, before sila mag-paraglide. Ayan, men and women. Dito po yung mga solo paragliders. Kasi doon sa kabilang area is nakita ko, nandun naman yung mga tandem. Yung nag-rent sila ng pilot. And guys, super happy ako dahil nakita ko ng malapitan kung paano naghahanda, nag-prepare ang mga paragliders bago sila mag-flight. And here in Bregenzerwald is an ideal thermal condition for this sport. And here you have a higher chance of taking a flight to enjoy the unsport mild of green valleys, beautiful timber villages, and picture perfect mountains, trails from a different first perspective. Ayan. So, ayan guys, magpa-flight na si Kuya and sabay-sabay nating panoorin. I'm here naman po sa tandem paragliding. Ayan. So dito, magbubook ka ng pilot and magkasama kayong lilipad. Magkasama kayong magpa-paraglide from here in Seilbahn Sau. And napakalapit ko nga po sa mga paragliders and super amazing na makita ng malapitan.